Nakalive Live, na. live. Shoutout sa mga viewers. Hindi natin si nakasama, si Internet Cherries. Nag-aabang si Internet Cherries. Live na live. Yun, may harang na tropa. Nakita ko na. May harang, tropa. Ano pala technical? Tapos, natin si Ray. Alalala. Sa kabalga na kanina. Yung kaninang balita, no? Tropa, no? Sa ABS. Ano yung boto nyo? 70? Ang bumotong hindi pumayag na, ano? Bigyan ng prangkisa. 11 yung bumoto na bigyan ng prangkisa. 70 ang layo, no? Tropa. Hmm? 70 yung nagbigay ng ano, boto Alin? sa Ano? ABS. Yun, Boto? shoutout kay Internet Cherries. Ilan ang di bumoto? Andiyan na sa Internet Cherries, shoutout. Yan na, split screen mo na, tropa. Yay. Wala pa dito. Wala pa pala. Ako pipindot. Ayan na, andiyan si Internet Cherries, shoutout sa'yo. Yan, split screen natin. Ayan natin, pakita natin kay... Ayan na, split ko na. Ayan. Bagong-bago yan, setup. Ayan si Raymond, tindi. Raymond in the house. Internet Cherries, may Shout upload out. yan. May upload yan Shout out si, sa ano. tropa namin si Raymond. Nakikita mo dyan? Yung chat niya. Ngayon, Hmm. shoutout kay Internet Cherries. Shoutout natin yung mga kasama. Si Embets Peña. Shoutout kay Kaya, Hernan Best Channel. Sino pa ba? yun. Si Ano pa? RDB Channel. Yun. RDB Channel. Shout out. Yun. Si ano pa? Sino pa? Lone Cruz Motovlog. Yun. Best Shout friend niya out. na yan. Si Ronald. Sino niya? Ni Ronald. Approve mo ba? Na-approve mo na ba? May babay. Ito yung channel ni Internet Cherries, no? Ano to? Ano yung upload mo bago? Ito. Itong motorcycle barrier, effective ba? Ito yung ano, di ba, angkas ng ano? Pwede mag-angkas. Ayun. Tignan natin. Ay, tindi. Yes siya, harang. Skip natin, May skip. harang. Hindi pwede. Hindi pwede ipakita yung harang. Ayun. Lagyan natin ng boses. Ay, boses. Ano ba? Boses natin dyan. Dinig ba to? Okay ba? Ano to ba? Delikado ba yung ano? Pag motor shield, barrier, effective nga ba o delikado sa ating motorista? Ikaw ba ito, man? Lagyan, babor ba kayo dyan? Nilagyan ng... Shoutout kay Embet TV, ha? Oo, siyempre. Ikaw nag-interview nito, ba? Sundin natin yung panukala ng gobyerno dahil para wala ng COVID sa ating bansa. Kasi pag hindi natin sundin, madadami yung COVID dito sa ating bansa. Kaya sundin ang protocol ng bayan. No, sa ABS tayo. Magkano ulit sir? Paggawa magkano? Paggawa ko nito 1,000. Lahat. Kay Embet TV. 1,000. Yan. Yun. Ito tayo kay Internet Cherries. Yun. Wag muna tayo kay Internet Cherries. Yung ABS-CBN, no? Sino, nag-duty ka ba doon? Saka ba?
Salta ka dyan. Hindi. Bubulong-bulong ka, tropa. Ha? Oo nga, maingay dyan. Yung internet service, oh. Nang bahay, internet service. Uy, kanalo. Ayun, oh, bago ah. Ano to? And the Taiwan Solidarity Union has warned. Ayun, oh. Internet service. Yung ano, yung ABS-CBN, di nabigyan ng prangkisa. 17 bumoto na wag bigyan ng prangkisa. Yung 11, yung layo ng bilang ah. 11 lang yung bumoto na bigyan ng prangkisa. Napakinggan natin to. Yung internet service. Mga upload sa internet service. Itong trending ngayon eh. Binasura yung ano, prangkisa ng ABS-CBN. O, di ba? Ano ba yun? Hearing resumed. Comsec, Yan na, internet service ha. paki-announce po yung attendance natin. We have 85 members present, 46 regular Yun. members, and 39 ex-officio members. Okay ba audio, tropa? Okay ba? Angat ko pa? We only need, we have quorum. Thank you, Comsec. In yesterday's hearing, we created a technical working group pursuant to Section 10 Full screen of the ko. committee's internal rules to discuss the findings and to recommend a decision of the committee on legislative franchises on the franchise application of ABS-CBN Corporation. The members of the committee were Honorable Deputy Speaker PJ Garcia, Yun, ganda ng script, no? Congressman XJ Romualdo, and Congresswoman Stella Luz Kimbo. Okay ba yung audio, internet service? Okay ba yung May we takas? call on Deputy Speaker PJ Garcia to make a report of the committee of the TWG. Okay ba yung audio, internet service? Tama lang ba yung volume? Mr. Chairman. And please proceed po. Yes, I would just like to make a short manifestation on the process undertaken by the technical working group consisting of Congresswoman Stella Kimbo, Congressman XJ Romualdo, and myself in coming up with its report and recommendation. This is just short because yesterday we witnessed a thorough, comprehensive summation of the arguments on both sides of the question of whether ABS-CBN deserves another grant of the high constitutional privilege internet of a service. legislative franchise to Load operate. niya. It was the culmination of a series of long hearings at which these questions were raised, answered, and debated. Okay ba? May harang ba dyan? So Internet the service? task of this TWG was to determine initially the likely consensus among members of the whole Committee on Legislative Franchises and to prepare a report and recommendation for this committee's consideration. In a process that involved intense debates meron kanina. among Lumabas members na. of the TWG Check ko na eh. on all issues, Balik ka uli. as well as the ultimate recommendation, Ah. the TWG determined that the likely consensus among members of this committee was to disapprove Labas ka the uli, tas application of ABS-CBN for another franchise. The TWG then proceeded with the invaluable assistance of the committee secretariat to complete isang a oras yun, report ah. on the reasons oras for yun. the disapproval of the application. Oras na trabaho. Internet service. All members, I understand, Isang oras. have been furnished copies of this report and recommendation Isang and have had oras yun, sufficient time to study this report and recommendation. Manalo yung trabaho. Isang oras. Today, this committee will test whether the TWG's determination Watch. of the consensus Pang-watch was hour mo correct yan, ah. when it votes on this TWG report and Oras its yan. accompanying resolution. If it is approved by the majority of the voting members of this committee, then it becomes a record of this committee's, as well as this House's, Ay, antay. full and final action on the application. If it is Ah. disapproved by the majority, then it becomes the minority report mahaba. to what presumably I-skip would be na lang. a committee report
on the various bills for the grant of the application for the consideration of the whole House. I thank you for this opportunity, Ay, Mr. napaplug Chairman, yung bahay ni and I ano thank dito, all the internet members service of kahit saan this pumunta. committee as well as the leadership of the House. Thank you. Thank you, Deputy Speaker Garcia. Mr. Chairman, Kong Mike. Mr. Chairman, first and foremost, let me congratulate you as chairman of this committee, the Legislative Franchise para Committee. malaman ko Let me congratulate our Deputy Speaker, paano Pablo sila Jan bumoto Garcia, ng no. Congressman Xavier Ang Jesus oras Romualdo, yun, and from the minority, Congresswoman Sterilus A. Kimbo. This is a very excellent report, Mr. Chairman. I've read it thoroughly. I therefore move to adopt the committee resolution. There's a motion to adopt. Mr. Chairman, Congressman Zarate. before we act on the motion to approve the technical working group, may I just raise some parliamentary inquiry as to the process of how this report came about. Well, the Deputy Speaker Garcia said they went through a process, no? And he mentioned that kinuha nila yung consensus ng members. May just be clarified how was this done, because there are also like us, we are ex-officio members. We did not have this opportunity to be consulted by the technical working group, especially that we are also authors of the franchise, no? Renewal of the franchise, Mr. Chair. Kasi nabanggit na ito kahapon ng Chair, no? We did more than 100 hours of hearing, voluminous records, contentious issues, and I think it behoves upon this committee to be informed how exhaustive the discussion was to come up with this 40-page report by the technical working group, Mr. Chair. Deputy Speaker Pablo Garcia, would you care to respond to the question of Congressman Zarate? Yes, Mr. Speaker. Mr. Chairman, rather. The consensus was determined by the technical working group by consulting some of the members, and although not all members were consulted, because the inclinations of a lot of members could already be determined from the conduct, from their conduct during the hearings, the questions they raised, and the points that they argued. Also, this consensus was arrived at after consultation with leaders of blocks in the House. Anyway, Mr. Chairman, this vote that the committee is about to take will determine whether the TWG's initial determination of the consensus is correct or not. We are not shutting out anybody here, because the members, all members, can still vote on whether to accept or to reject this TWG report and recommendation. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Congressman Ano yan? Palugaw yan. Barsaga. Siguro, Mr. Chairman, alam naman natin na itong committee hearing natin tungkol sa prangkisa ng ABS-CBN ay naiiba sa mga committee hearing na ginaganap natin. This is a well-publicized hearing na lalaman at nakikinig at sumusubaybay hindi lamang ang ating mga kapwa kinatawan, whether members or not members of the franchise committee, pati na ang taong bayan. At sa aking pananaw, siguro naman sasabihin ng mga kasapi ng technical working group na kahit na maraming issues, I am absolutely certain that like the ordinary people, they are carefully watching kung ano ang mga proceedings natin. At sa tingin ko, alam nila kung paano ang gagawin sa kanilang technical working group, pati na ang kanilang report. Maraming salamat, Mr. Chairman. Mr. Chair, Kong Mike. Mr. Chairman, nais ko lang pong idagdag, kasi po dito po sa committee report,
Andito po ang tatlong tao na nakapirma. Si Deputy Speaker Garcia, ang tumatayong tagapamahala ng Technical Committee. At para po sa majority, si Congressman XJ Romualdo. Sa minority po, ang nakapirma ay si Congresswoman Stella Kimbo. In fact, she voted against the committee report. Ang nais ko lang po sabihin, Mr. Chairman, sa party po ng majority, yun po ang responsibilidad ng mayorya. Sa minority, of which the Honorable Abante is our minority floor leader, which includes the Honorable Sorate, sila po ang dapat mag-usap sa minorya kung ano ang kanilang posisyon, kung meron man, Mr. Chairman. But as far as the majority is concerned, andito po nakapirma ang tatlo at may representasyon ang ating minorya. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. That, Comsec, pwede po ba ninyo mabasa yung title ng ating committee resolution? Committee resolution. Resolution denying the franchise application of ABS-CBN Corporation to construct, install, establish, operate, and maintain radio and broadcasting stations in the Philippines. Shout out dyan sa mga viewers dyan. Shout There out. was a motion. Any seconds? Any I objection? second, Mr. Chair. Any objection? There is an objection. Given that meron pong objection, we have to divide the House para po pagbotohan natin. We have 85... Mr. Chairman, point of clarification, Sir Mr. Chair. Kung Alvarado. Mr. Chairman, maaari po bang malaman namin kung ilang boto ang kinakailangan para po pumasa ang committee resolution? Pag muna isang video. Based po sa 85 na committee members at ex-officio members na present, ang kailangan natin ang kailangan po para manalo is 43. Majority po. 50% plus 1 po. Aba. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you. So, ngayon po, nais po nating i-remind, we would like to remind members na pagdating po sa voting natin, that a yes vote means that a member supports the adoption of the committee resolution. Hence, a denial of the franchise application of ABS-CBN Corporation. A no vote means that a member opposes the adoption of the committee resolution and hence favors the granting of the franchise application of ABS-CBN Corporation. Mr. Chair, Kong Jonathan. Tama po ba na mga miyembro at ex-officio members lamang ang maaaring bumoto sa House resolution po na pagbobotohan natin ngayong tanghaling ito? Tama po, that is correct. Mr. Chair, kung tama po yun, ang ibig sabihin po, ang pagbobotohan natin dito ay hindi yung pagbibigay ng, ang pinagbobotohan po dito ay kung umaayon ka ba sa committee resolution o hindi. Ang committee resolution, Mr. Chair, ay nagsasaad na hindi dapat bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Kung sa gayon, Mr. Chairman, para po sa kaalaman ng ating mga kasamang members at ex-officio members na boboto po ngayong hapong ito, kung po kayo ay mag-yes, ang ibig sabihin po ng yes na boto po ninyo ay sumasang-ayon kayo sa committee resolution na huwag bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Kung naman po tayo o isa sa atin ay boboto ng no, ang ibig sabihin po ay tumataliwas tayo sa committee resolution, hindi tayo umaayon sa committee resolution at nais po ng membro na bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Tama po ba yon, Mr. Chairman? Tama, Kong Jonathan, at maraming salamat sa napakalinaw na pag-explain. Maraming salamat, Idol Chairman Chicoy Alvarez. Mr. Chairman, Mr. Chair, Kong Abante. o ibig sabihin, yung pagtanggap ng resolution na yan, hindi yung you accept the resolution as filed or written. No? Therefore, kasama na rito yung pagboto mo if you are for the franchise or against the franchise. That's correct. So therefore, Mr. Chairman, pag ang boto po ay no, ulitin ko po pag ang boto po ay no, ibig sabihin that you do not want ABS-CBN to continue. Baliktad po.
If you vote no, you are in favor of ABS-CBN to continue. So ganito, kung pabor po ako na magpatuloy ang ABS-CBN, no dapat ang boto ko. Tama po. Kung ayaw ko nang magpatuloy pang ABS-CBN, yes, dapat ang boto ko. Tama po. Salamat po, salamat po. Baka malito Thank you, Baka Kong malito. Abante. Ngayon po, punta na po tayo sa votation. All those in favor of the adoption of the Kasi committee karaniwan resolution sa denying basketball, win. the franchise application of ABS-CBN Win or Corporation, lose, diba? please Pag sa ask to be basketball. counted. Ilinawin ko lang po, marami tayong manners, hybrid tayo ngayon, manners ng votation. Pwede pong text, pwedeng Viber, email, at physically present po. The committee secretary is hereby directed to count the votes and Duty ka record dito, the same. tropa. Sino ba na duty dito? Sino duty dyan? Tropa. Sino naka-duty dyan? Magulong ka ah. Hearing resumed. Dito na po yung report ng ating secretariat. Linawin ko lang po, 85 members ang present, 44 po pala yung majority na kailangan. Lieutenant Chevnis, bawal So, mag-ingay kasi Ron. Ang nag-yes, Talog na kasi. 70. Mga katabi niya. Ang nag-no, 11. Dalawang yung nag-inhibit, isang nag-abstain. Salita ka Ayun, naman. yun ang total. So 70 ang yes, Ni Lieutenant 11 ang Chevnis. no, dalawang nag-inhibit, isang nag-abstain. Ilang minuto na lang to. The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pursuant to Section 49 of the Rules of the House of Representatives, all House bills and House resolutions relative to the grant or renewal of the franchise application of ABS-CBN Corporation are hereby laid on the table. The committee secretary is Tulog na hereby yata si directed to inform all the Sila- authors of the bills and resolutions of the decision of the Sino ba committee in tulog na writing. dyan? And as far as Baka na practicable, dubious lang. though electronic mail within 5 days stating the Sila reasons Embet therefore. Peña, shoutout. Mr. Chair, Daher na. Mr. Chair, Kong Jonathan. Best point of TV. clarification lang po. Ano po ba ang ibig sabihin RDB ng channel. laid on the table, Si Mr. Chair? Don Cruz, Motovlog. Yan, alam ko na yung pangalan ng channel na Committee yan. Secretary. Shoutout na lahat. Para sir na na Siyempre, siya, si Internet kill. Chevnis ang dyan eh. Walang una eh. Maraming salamat, Mr. Chair. Ibig Sa mga sabihin po, issue ng mga- itong usapin patungkol sa pagre-renew Sa news. ng application ng ABS-CBN ay hindi lang po isinantabi. Ito po ay tinapos na ngayong araw na ito, Mr. Chair. Tama po ba? Tinapos correct. na, tinapos. Kong Defensor. Mr. Chair, May pag-asa Mr. pa ba? Chair, in parliamentary Lieutenant courtesy, Chevnis, may when pag-asa a pa bill is bang being approved, we don't mag-apela sila? necessarily vote no because we just lay it on the table just to make it stay in the committee. But technically, Mr. Chair, for a franchise application, the effect would be to kill the application of the franchise. But it is still in our rules laid on the table. And Mr. Chair, as this is a Approve historic yan, moment Robin. for the House of So, Representatives si Internet and Chevnis of po, course, maraming trending for the ano Filipino yan eh. nation, I move that all members, Mga Mr. Chair, veteran to voted eh. for the adoption of the Tapos committee na ang resolution ano nito, be named as WHO. co-authors. I so move, Mr. Chair. There is a motion to include all members of the committee who voted for the adoption of the committee resolution denying the franchise application of ABS-CBN Corporation. Any second? I second, Mr. Chair. Is there any objection? Who voted, not present? I'm sorry. I 3 minutes, withdraw my 3 minutes objection. na lang to. Without any objections, motion is approved. 2 minutes. Mr. Chair, I Congressman. move that the committee adopt the other findings and recommendations contained in the technical working group report, Mr. Chair. There is a motion to adopt the other findings and recommendations contained in the TWG report. Marami Any second? Second, Mr. Chair. nag-rally sa ABS-CBN. Is there any objection? Tapat ng kanilang channel. Hearing none, Doon motion is sila, approved. Angel Loxig. Mr. Chair, Team Kong Chu. Defensor. For purposes of transparency, I Ano ba move sila, that we Kim Chiu? authorize the chairman of the Committee on Legislative Franchises to release the TWG report and the adopted committee resolution to the public Maraming and other committees of the House. I so move, Mr. Chair. There is a motion. motion Any na lang nangyari second? I doon. second, Mr. Chair. Any objections? Hearing none, motion is approved. Final 2 minutes na lang.
Mr. Chair, mukha pong tapos na ang usapin ngayong araw na ito. Mr. Chair, I move to adjourn. Mr. Chair, let me, before I second the motion, let me just congratulate you, also those who voted no. The members of the minority are all here. Those who have worked for the 11 hearings, the 12 hearings, Mr. Chair. Let me congratulate you, Mr. Chairman, again, and the TWG group. I second the motion, Mr. Chair. Mr. Chair, before we adjourn, Yes. I just want to be clarified if this committee report will still be. I just want to be clarified if this committee report will still be presented to the plenary, not anymore. Hindi na po. This is it, no? Okay. Mr. Chair. Congarin. Mr. Chair, we are in receipt of some text from fellow members from the minority who would like to insert explanation of their vote. Yes, Just a pwede moment. po i-submit na lang po sa committee. Thank you. Thank you, Mr. Chair. As there are no other matters to discuss and there's a motion to adjourn, duly seconded, hearing is adjourned. Ayun. Ganda. Ano bang views mo? Nakilang views ba yan? Yung internet service. Updated yan. Hindi internet service. Ang ganda ng mga content. Parang mga content. Itong kay pakita natin yung si internet service. Ito natin. Ayan, internet service. Yun Ay, wag yan. Yo, what's up? Wag yan. Ano? Kung kumakanta ka, internet service. Kung ano. Ito. Final stand. Mga bato to. A legislative franchise Bawal is na a lang to. special privilege granted by the Saan state to ipag-forward those who deserve it. It is not Saan part? a demandable Anong right. minuto? A franchise is imbued with public Isang interest. oras yun. The grant comes with duties and responsibilities both to the people and to their government. ABS-CBN came before this joint committee with the burden to convince each one of us that it has consensuously and faithfully discharged those duties and responsibilities from the time it was granted the privilege to operate a broadcasting company under its previous franchise. Saan part dito? Congress has the exclusive constitutional mandate to either grant or deny a franchise application. This Dito lang, authority is dito lang borne siya. out by the fact Itong nagsasalita that not si all who applied was Wala afforded yun, such privilege, Karate. which is why Ay, si ABS-CBN must Marceline. convince this chamber and the people that it serves Marceleta. that it is indeed deserving of a franchise. First, let's hear from Mr. Gabi Lopez III. 5 minutes lang to. Pwede na. Ayan, minuto na. 1 Ang minute. sabi po ni Mr. Lopez sa kanyang mga pahayag, in my heart, I am Filipino. Full screen na. Tama po ba yun, Mr. Lopez? Mga 5 minutes. Yes, Your Honor. Okay. Madaling sabihin po kasi ito, Mr. Lopez. At kung hindi naman po dalawa ang puso ninyo, pwede ko bang itanong sa inyo, saan bahagi po ng dibdib ninyo ilalagay po si Uncle Sam? Mr. Lopez? Dadagdag ka ng Ano po? W, ha? Hindi po sa TV. Saan po? Dalawa lang po ba? Isa lang ang puso ninyo. Kung hindi naman dalawa, ang tanong ko po, sa inyo ilalagay si Uncle Sam? Walang yung skip yung harang ni Trending Network na pangalan niya. Trending Network na. Binago niya. Hindi kasi ma-search eh. Trending Network, TN. TN na yan. Ipinanganak sa Amerika, nag-aral sa Amerika, Oo, nag-block. nagnegosyo sa Amerika,
bumoto sa Amerika, ginamit ang American Baka nakatulog passport ka na dyan, ah. sa maraming yugto ng kanyang buhay at paglalakbay. Yung But now that his American citizenship has become a burden and even ano na conflicts siya, with our trending Constitution network. in regard to ownership and management of his Philippine business, how and to what extent does he treat his American citizenship? Can we see again that particular footage? Siguro Trending network, searchable. Pag TTV, mga ibang ibang bansa eh. Ang sabi po niya ibang channel yun eh. Ibabato-bato ko na lang. Ano yun? That, ladies and gentlemen, is how best describe and reveal the posturing of ABS-CBN. Ang issue dito yung It's not about service. Yung It's about pagka-Pilipino convenience, ni the advantage, and all the benefits that come with it. It's not about the Filipino people. It is all about itself. Nothing more and Iba nothing lumabas less. ang pangalan, TTV. Gabi Lopez is an Tama, American tunog eh. citizen. TTV. Wala pong pagdududa na si Ginoong Gabi Masabi. Lopez ay isang American citizen. Hindi Inamin naman hindi po niya nabanggit ito isang letra, sa ating parang mga pagdinig tunog. at wala rin pong duda. Walang Pilipinong birth certificate si Ginoong Lopez. Inamin po niya na hindi iniregister ng kanyang mga magulang ang kanyang pagkapanganak sa Amerika sa pinakamalapit na konsulado o embahada ng Sabi ating ba nag-sin? bansa. May nag-sin na ba? Maging siya po nang sumapit Baka siya sa nag-sin ustong doon. gulang Sa GC. ay hindi po niya sinikap na kumuha ng Embets, Philippine shoutout birth kay certificate. Embets, Peña. Madali pong gawin to. Papasyalan natin yung Bukod mga pa bahay po nila. sa tungkuling dapat itong iulat ayon sa ating mga batas. Bigyan natin yung bagong upload niya. Ang lagi pong iminamatwid ng ABS-CBN at ang kanyang mga kapanalig Promotion tayo sa ay mga si Ginoong channel Lopez dito. ay tunay na Pilipino dahil ang kanyang mga magulang ay mga Pilipino ayon daw po sa principle ng jus sanguinis. Kailangan po nating liwanagin ito. Ang principle ng jus sanguinis ay isang disputable legal presumption. Wala pong naipakitang ebidensya na Pilipino pa rin ang mga magulang ni Ginoong Lopez nung siya ay pinanganak noong 1952 sa Amerika. Kailangan po kasi napatunayan muna ni Ginoong Lopez na Pilipino pa rin ang kanyang mga magulang nung siya ay isilang para magkaroon ng visa ang jus sanguinis principle. Hindi po automatic ang application nito. Narito po ang mga records na pinagbasihan para mabigyan ng Filipino recognition si Ginoong Lopez. Ang una po, nakikita po ninyo sa ating screen, mga photocopy ng personal na birth certificates ng kanyang mga magulang. Hindi po authenticated o official na in-issue ito ng anumang ensya ng ating bansa. Network. Ang pangalawa po, yung affidavit of Filipino citizenship. Haba nito. 10 minutes Slide, please. pataas to. Marami nang harang. Na ginawa ng ina ni Ginoong Lopez Trending network. noong Enero 20, 2000. Halos 50 taon pagkatapos may panganak si Ginoong Lopez. Sa mata po ng ating batas, ang isang affidavit ay isang self-serving testimonial evidence at ang tinatanggap lamang ay mga hindi may tatangging mga documentary o tinatawag na Malakas object talagang evidence. ebidensya no? Katulad halimbawa po Malakas ang ng ebidensya. Philippine passport ng kanyang mga magulang noong pinganak si Ginoong Lopez. Pangatlo, Philippine passport ni Mrs. Conchita Lao Lopez na ipinagkaloob sa kanya noong January 27, 1998. Ang problema po dito ay inisyu po ito 46 na taon nang nakararaan pagkatapos na mapanganak si Ginoong Lopez at hindi katibayan na simulat sa pool ay may hawak na Philippine passport ang kanyang ina. Dahil po Tambak dito na tambak ay makikita mismo sa records ng Bureau of Immigration and Deportation at ng Department of Justice ang mga sulat kamay na minota ng evaluator noong March 27, 2001. Makikita po sa slide, kaugnay ng aplikasyon ni Ginoong Lopez for Filipino recognition. Nakasulat po ay ganito. There is no proof of Filipino citizenship of his mother at the time of his meaning the applicant, birth on August 13, 1952. Allegedly, his mother is also deceased. Nakapagtataka po na kahit sinabi ng evaluator na walang patunay na Pilipino ang ina ni Ginoong Lopez nang siya isilang, binigyan pa rin ng BID
at DOJ ng Certificate of Recognition si Ginoong Lopez. Tinambakan. Bakit po napakahalaga Maraming nitong tres yan eh, handwritten 70, note 11. ng BID? Mga tres Because yan eh. there is Sa the basketball, likelihood that the tres. parents Puro of tres. Mr. Gabby Lopez, particularly his Tambak. father, had already been naturalized American citizens, or at the very least had categorically renounced their Filipino citizenship at the time of or even prior to the birth of Mr. Lopez in 1950. Hinawala na ng tres. This Hindi kami yun, this sila ano also yun. could be Sila explained blue by team yun. why they did Laro not part. report his birth to the nearest Philippine Tambak kami embassy dun. or consulate in New York at the time. Oh. Without such evidence Orange, of malakas Filipino talaga yan. citizenship of his parents Malaking orange. at the time of his birth, the principle of jus sanguinis could not have benefited Mr. Lopez. 70-11, layo. No? At kahit Milya-milya natanggapin po layo, namin na Pilipino rin si Milya-milya. Ginoong Lopez, Layo, ay milya-milya. malaking problema pa rin ang kanyang Boto, pagiging milya-milya Amerikano layo. na walang puwang sa mahigpit na Yung buka tropa tagubilin dyan, ng ating saligang salita ka batas na nakasulat sa Section 11, Paragraph 1, Article Talent 16 dito, tropa. of the 1987 Constitution. Nasa slide po Host yan. na dito. Alam ko po na na-memorize na po yan ng ating mga mamamayan na nakatutok Daan sa natin mga sila, pagdinig na ginaganap natin. Embets Peña. It must be emphasized, Next time. Mr. Chair, that contrary to ABS-CBN submission, Bulong ka dyan, ah. it is not the view of the Securities and Exchange Commission that matters here. It is not the opinion of the Department of Justice Yarang that eh, will no? prevail here. Not even the Bureau of Immigration or other agencies. It is the will of Congress that should be accorded due respect, simply because it is Congress that has the sole I-upload sa Embed, and ultimate Nakita ko. authority to grant or deny Fernan din, application of Fernan, franchises. saka si Lon Cruz. Philippine Depositary Mga Receipts or PDRs. The hearings also prove that Tickboy, may ABS-CBN, upload through ba a si cell Tickboy? company organized by Tickboy Lopez pangalan. Incorporated, also violated the constitutional restriction on foreign ownership and participation when it sold 187 million PDRs to foreigners, or 62.6% of the over 298 million PDRs issued by ABS-CBN Holdings Corporation, to which the same number of underlying shares of ABS-CBN were transferred. Due to the excessive rights afforded to the holders of the PDRs, said holders are deemed beneficial owners of the underlying stocks of ABS-CBN, with corporate control enhancing mechanisms that can influence the major corporate actions Baka that pwede umakyat management dito may si ano, institute. si Internet Service. This is again Gusto a mo clear umakyat? circumvention of Article 16, Section 11 of the Busy yata. 1987 Constitution. Kahit na ABS-CBN Uy, 10 Holdings minutes ang na nasa yata. papel Sobra yata. ng pagmamay-ari Ibang- o karapatang bumoto sa shares 10 and minutes stock na. representing the 10 PDRs. minutes. Hindi nito pwedeng Okay na ibenta yan. ang mga Sobra. nasabing shares dahil may contract of pledge. Sobra. Yung Internet Service. Tayo kay Embets Peña. Ayan na. 10 minutes. Embet. Embet ah. Embet. Hindi ka pwede makat. Pero pag nag-comply ka, pwede na makat. Yung Embets Peña, oh. Ayun. Embets Peña. Wow, 280. Bananas. Ito na. May upload siya ba? Pinuto din. Original composition. Ito yung original composition niya. Original to. Wala tong ano to, si CP. Ayun, Embet. Original. Original to ah. Dito ano ah. Post screen na naman. Embets Peña. Shout out. Shout out. Ginong tindi ng graph. Tindi yung ibon. Tindi. Ibon pa. Oh, na-watch. Ano nga? Script.
Yun nga, screenshot niya nga. Nanonood siya. Ito hindi, may ibon, no? Nakasampo ba? Nakasampo. Sa araw at gabi yan, malakas na audio. dala-dala No, si Embet. Nag-chat nga. Kita ko siya. Nag-chat. Hindi, na-promote kay monetized channel, si Trending Network na-promote. Si Embet Peña. Ganda ng boses. mapawi ang hirap itong puso. Pag original, okay yan. Pwede yung play. Original yan. Pinakinggan. Huwag lang yung sa panlabas. CPR eh. Hindi boses. Pasalita ka naman tropa dyan. Pagulog ka na ba? Tanging pag-asa natin to. 5 minutes. mga salita. Tapusin natin konti. Nagtitiwala. Hindi ng promotion. Umaasa sa iyong Trending Network. magagawa. Trending Network to. Trending Network. Handa kong magtiis, maghirap at magbata, pagkat sa'yo man nagtitiwala. Ngayon, ang damdamin ay chat si Embet Peña. Ano yung ibon na to? Paano ginagawa yun? Anong app yan? Yung ibon. Sa harap ng pagsubok ay nagagalaw. May luha man ay magpapasalamat. Si Embet, chat na. Tinding. Tanging pag-asa iyong mga salita. Internet Charlie, shoutout. Embet Peña, shoutout. Yan na. Salita ka na. Papa. Umaasa sa iyong magagawa. Maingay ba ako? Maingay ba ako? Sorry. Handa akong magtiis, maghirap at magbata, pagkat sa'yo may nagtitiwala. Yan ni tropa. Bananas. Panginoon, Mamalengke pa yun. hindi ako karapat dapat sa'yo. Alam ko, ganda talaga ng boses. Idol ko yung boses na yun. Panginoon, nababasa mo ang Bulong ka tropa. Ay ba yung ibon na yan? Ibon galing yan. Tanging pag-asa iyong mga salita. Ayun. Nagtitiwala, umaasa sa iyong magagawa. Wala rito pangat. Promote dito, papromote. Magtiis, maghirap at magbata, handa akong magtiis, maghirap at magbata. Ayun, hindi. Pagkat sa'yo Promote. ay nagtitiwala. Yung pangat na yun. Ano yun eh? Daan yun eh.
Tidbit talaga. Hindi nangangawit yung ibon na yan. Ngayon, thanks for watching. Ayun. Ayun, tindi. Tunog Yan ang magandang tunog. Yan naman. Si Hernan. Hernan, para naman tayo, makalipat tayo. Ako si Hernan, mayroong upload eh. Sabihin, hindi natin na-upload yung mga kasama natin eh. Parang ako naging host dito, tropa. Hernan. Best TV ba? Best channel. Bangil ko. Hernan. Piling. Yun din ni Hernan. Ano to? One day. Hernan eh. Hernan. Yung video na. Kasi Hernan. Yung sayo niya, may sumayo siya dito. Sinuro niya. Play. Sino yung iba di video niya? Hernandez channel. Oplan, linis, harapan. Ito. Hernan, no? Hernan. Ano to i-tropa to Naging host ako eh. May maingay kasi doon, matutulog na siya. Yung bawal mag-ingay doon sa kabila. Yung mga natutulog. At si Hernandez channel, oh. Linis na yan, mamaya. May TF to, TF pa. Yung ganda yung Hernan, no? Hindi mo si Hernan? Nanonood ba yun? Ayan, bibilad muna natin sila sa araw. Para matuyo. Hernan, no? Bagong sabon. Nanonood kaya siya? Hernan, best channel. Hernan, best channel. Best Hernan TV. Uy, dahil pera. Hernan, best channel vlog. Ay, Hernan, best vlog siya. 10 years, Hernan, bago na baklas to. Ay! 10 years, bago na baklas. Hernan, nandiyan ba? Hindi naman nagko-comment. Hernan eh. Nanonood lang siguro. Tag 1,000 na sana itong naiwan dito. 1,000? Talaga? Hindi general cleaning natin ngayon. Sunday, general cleaning. Sunday. Harapan lang muna. Kasi mahirap pag binuo ang linis. General cleaning pala. Tulog na. Hindi lang, ha? Okay. Tulog na yun? Milik pa no? Ayusin natin to. Tropa. Nakatulog ka dyan, ha? Hindi mo ma-stop yung record. Nasa yung remote lang. Ito. Sabunin natin. Top record, ha? Ngiti na. Ngiti na. Bago kaming desktop dito. Medyo luminis na. Pero hindi akin. Sa ate ko to. Kunti na lang. Pero wala pang camera kasi ito audio lang. Bibili pa ng bibili pa ako webcam. Ano ba masasambit? Embed? Bakit yung sembit? Pwede mag-live. Pwede ka mag-live sa StreamYard. StreamYard. Sa Google lang kasi yun Ay, nako. 10 years na to. May laptop ka, di ba? Pwede mo gamitin to. Yung StreamYard sa laptop. Yung ganitong screen. Pwede na yung mag-live kay Embed. Mga friends, pwede naman mga kasama friends, kwento-kwentuhan, kwento-kwento. Maraming manood ng WH. Ipag talaga na Hernan, no? Ipag, galing maglinis, oh. Hindi, oh. Hindi, oh. Ba't may scotch brite, do? Hindi, oh. Linis na linis, ah. Yung StreamYard, di naman siya i-download. Sa Google Chrome lang yon. Login ka lang.
Search mo lang, StreamYard. Sa Google Chrome, gumagana yun. Okay na. Hindi. Medyo na-general cleaning din ang harapan. Next natin si Lone Cruz Okay. Motovlog. Lone Cruz Okay. Motovlog. Sige, tulogin na, Bet. Thank you. Salamat sa Diyos. Ay, yun. Si ano naman? Lone Cruz Motovlog. Ay, yun. Oplan, linis, harapan. Lone Cruz Motovlog. Lone Cruz Motovlog. Lahat mo na yan. Lone Cruz. May bagong upload si Lone Cruz eh. Lone Cruz Motovlog. Ayun. Upload siya eh. Ayun. Lone Cruz Motovlog. Ay, tulong. Bagong vlog at pagtulong. Ano yung bago niya dito? 1 week. Ito. Si Lone Cruz Motovlog. Ayun, kumanta rin pala daw. Lone Cruz. Singer din siya? Hindi, singer din. Lone Cruz Motovlog, hindi lang motorcycle. Singer pa. Hindi. Hindi natin daw. Parang hinaman si Embet ah. Hinaman na. Sino? Humango. Hina. Todo na to. Ang siyang kaligayahan, hindi magbabago. 3 minutes to. Oras ka ba dyan? 52 minutes na. Oras lang tayo. Angin ikaw, pag-asa ng puso, lakas at kalasag sa sipayo. Sa piling mo'y ibig o binibig ko hanggang lagi. Ikaw ang aking singer? Hindi lang rider? Ayun. Yan. Ito yung meron siya dito vlog na yung motor siya. Bought some motor. Okay. Ito rin include yun. Food Panda Rider. Ang Food Panda Rider siya. Ako, yari pa tayo. Mukhang mahuhuli pa to. Huliin tayo. Huliin? Bawal daw, boss? Bawal ba? Bawal? Bossing pa. Bawal ka, Panda? Lone Cruz, oh. What's up, guys? It's me, Lone Cruz Motovlogs again. At ngayon, on the way tayo sa Quirino, Pacdo. At nakikita kami ni Bestie. At kami muna yung magbe-breakfast at diretso kami sa Food Panda para mag-apply ng walk-in. So, kita-kits tayo mga guys. Update ko kayo ulit kapag nandun na ako. Lone Cruz Motovlog. So, tara. Saan tayo kay Tikboy. Tikboy. Nalaman na natin Tikboy. Ano ba yan? Hindi ba si Lone Cruz Motovlog? Ano ba siya?
Yun, ito mo. Ito. Ito maganda ito. Ulit-ulit natin. Ito ako natawa. Yun. Good afternoon, guys. Matapos din tayo ngayon. Para hindi naman tayo mukhang siyang Lakas gano'n. yung ano niya. Ito nga pala ang barbero ko. Background. Lakas. Kaway-kaway naman dyan. Mukhang magbabasketball na. Ayun. Pero magbabasketball na to. Oh, malalakas na to ah. Malakas na sa mga laro to ah. Lalo na si Tenet Cherries, malakas na mag-ganito. Magka-practice natin. Next game, mga 2 years ba? Guys, matatapos ng ano natin. Na natin kung anong kalalapit. Kasama ko nga pala ngayon si Alam na TV Laksa. Kaway naman dyan! Alam na TV! Ay! Ta. Subscribe sa kanya. Ayos ba, guys? Hindi pa tapos yan. Paikinisin pa yan. Ayan, mamaya makikita natin ang kalalabasan yan, ha? Sige. Mamaya na. So, guys. Ayos ba? Ay, maliligo muna ako, ha? Stay tuned! Kasama ko nga pala si Alam na TV Laksa. Boss, ayan o. Magupit tayo. Kalimutan mag-subscribe kay RBB channel. Marami kayong matututunan diyan. Ba't natatawa ka? Natatawa sila ng marami kayong matututunan. Puro kalokohan. Marami kayong matututunan diyan kay RBB channel. Huwag kalimutan mag-subscribe. Lahat ng ng subscriber ko lipat na kayo sa kanya. Kalimutan niyo. 20 minutes later. Oh, guys! Ayos ba, guys? Ito na nalabasan ng trip ko, guys. Okay na ba? Dito muna guys, follow muna tayo. Thanks for watching. Ayun, panalo. Ayun, RDB channel. Kay JN TV naman. JN TV ulit. Ano ba siya? Malapit na itong yung natapos ang watch hour ni JN. Si Ronald. Si Ronald. Tropa. So, seconds lang to. JN Gruta. 1-2 na siya. Ayun. Kahit wala siya dito, i-promote natin, no? Ayun, no? Yun. Ano ba tayong intro niya? Kaya tayo. Promote na yung mga channel dito, oh. Ikaw ba, ha? Ayan, Happy 1,000 subscriber! Poster namin. Ayun. Anong apps yan? Yung apps. Mabulong ko tropa. Ngayon. Tayo kay Internet Cherries. Ay kay bago time closing. Trading network. Hindi natin yung mga harang niya. Harang ni tropa eh. Ayun. Ano yung nandito? Yung bago. Ano ba itong Yan yung bago. Ito. Dito tayo. Gusto mo yung vlog ka. Ayun, yung vlog. You know? Wala. Sana. Wala. Doon na lang. Wala. Vlog. Hindi ba? Yun, panalo, tropa.
Ayun. Skip na. Bawal kasing ano yung harang sa ano eh. What's up? Shoutout to. Ayun. Link ano ah. What's up, guys? Ayun. Oh, live na nga. Hindi. Live. Dito tayo sa... Saan lugar yan? Tropa? Hindi talaga ni Nanonood Trending po kayo Network ngayon? ka. Yung link. Papalink yan. Sa Tropa YouTube. TV. Ilang minuto na ba? Dito po tayo ngayon Basta sa ko. Monumento Caloocan Ayun. Mandamento Caloocan. para Baka 1 hour ka. Galing ah. silipin, Kaya mo yan. tignan ang Ano? Kaya mo. Sige. traffic situation dito. Tignan na. Sige. Tropa, nandiyan ka pa? Oo, dito nanonood ako eh. TV, nandiyan ka pa? Oo. Nakalive nga Oo, tayo. diyan pa ako. Nakalive tayo. Oh, dinig kita. Reporter nga yan. Dinig. Dinig. Reporter ka pala. Oh, Reporter. salita ka lang. Bago ipakita sa inyo ang Reporter. traffic situation dito sa Monumento Caloocan. Gusto ko ipakita muna sa inyo ang mahabang pila dito ng mga tao na pasakay ng bus pamalanday. Malanday. Papa, iba Ha? naman. Okay, panig mo. Iba naman. Malanday. Ito. Ano? Ayun, selfie ka. Picture yata yan eh. Ikaw ah. Picture. Oo, mag-picture ka eh. Check. Check. Papa, kikita mo? Reporter, cameraman pa. Hindi. Kita. Alive tayo. Yan, ang pila. Check. Sound check. Sasakay ng pamalanday. Bus pamalanday. Ayun, hindi, pogi oh. Reporter, pogi no? Ako. Yan kahaba po ang pila dito ng mga tao. Ayun, oh. Ayun. Hindi talaga rin sasalamin pa sa live ah. Hindi. Hindi tropa. TV, ba't nawala ka? Dito ako, naka-live tayo. Okay. Bumalik. Narinig mo na, BTV. Bumalik. Okay na. Narinig mo na ako? Oo, i-ano ko yung link. Asa natin? Share mo. Raymond. Sige, share mo. Tropa. Let's suppose that you're writing a really important email to a colleague. Kunin ko yung link yun. Punta ko YouTube. Mga katropa, ito po tayo ngayon sa haba ng EDSA. Kaya mo yan. Ganun talaga ng reporter talaga ng ano? Dito ng traffic. Tropa oh. Yung reporter na. Nag-apply ka na ka ng reporter. Tropa. Ito nga. Dito na po. Dito na po sa traffic. Bumper to bumper. Ay, na-traffic ba? Dito na traffic. Ayun. Ayan na. Cut natin. Hindi lang itong promotion. Tropa. Ayun. Ano ba dito? Ito, dito tayo. Ito pa yung bagong upload ko. Ay, bago tropa? Ito ba? Upload ko yan. Yan. Ito? Yan. Ito. Nandito ka, tropa? Duty ka dyan? Ano to? Hindi. Opinion ng Director Motorcycle Philippines Federation Rules of Motor Shield Barrier. Wow, may harap. Hindi kami isang
sang-ayon dito sa Motorcycle Philippine Federation. Kasi alam niyo naman after kami sa road safety. So itong physical barrier nito, magiging road hazard din to eh. Kasi mawawala yung natin to yung stabilize ng motor mo pag merong iba sa ano eh. Iba sa laptop eh. May harang na banner. Natin, ginawa yan para yung aerodynamic, walang nakakasagabal. Yung harang di pwede ipakita eh. Ngayon, umaapila kami na sana huwag matuloy. Skip na lang yan. Barrier. Kakaharang din niya si ano. Tenet Cherdis. LTFRB, sumusuporta dito. Sino to? Sino yung sasalita? Din naman daw ng mga eksperto itong mga physical barrier. Share ka dapang? I just heard the news this morning, no? Na sabi nga nila maraming sang-ayon. Pero ewan ko, hindi yata dumaan to sa public consultation o sa experimentation man lang. So mostly siguro na gumawa nito is hindi na pag-isipan ng gusto, at the same time hindi talaga sila sumasakay ng motor. So hindi nila alam kung paano yung mga diskarte pag may angkas o ano. Pag may physical barrier ka kasi, parang magiging separate kayo na mas malayo eh. Kasi meron tayong tinatawag na mga backride na ganyan. Much better yung closer kayo sa isa't isa para hindi kayo gumigewang o may-maintain nyo yung balance. So, ngayon, ang narinig ko kanina ng umaga is papayagan ng araw yung mag-asawa tapos live-in partner. So, hindi ko alam kung paano madidistinguish kung talagang mag-asawa ba o ano na mahihingi. So, mangyayari internet service nila, magiging cost pa rin ng pwede bagangkas yan eh. So, sa mag-asawa, ang stand natin sa Motorcycle Philippine Federation kasi meron na bang iangkas? Araw-araw naman kasama natin yan eh. Mag-asawa natin. Katawa yan. So, pag magkasama naman kayo sa isang kwarto, natutulog kayo, wala namang barrier yan eh. Tayo nag-comment yan ang mangyayari siguro, iba nga nasa kama na eh. Mag-asawa naman. Kanya-kanyang pag-iingat na lang. Sa kasi yung bawal pa. Pag umangkas naman sa atin ng mga backrider, mas maganda siguro kung naka-full face helmet yan. Yung full face helmet, pag magiging ano na rin siya face shield. O kung hindi pa sila kontento, pwede pa nilang lagyan ng face mask yan. So, hindi ko alam kung anong logic nung barrier na to na magiging windbreaker talaga siya sa tingin ko. Tsaka sabi naman nila, pwede raw na magiging dahilan rin to para magala na lang yung takbo dahil hindi ka makakatakbo ng bilis dahil gigewang ka nga. Pero hindi sapat na dahilan sa akin yun. Magiging cause talaga ng accident to. Maaaring sa nakasakay o maaaring sa mga sasakyan sa tabi. Sir, siguro hingin na lang namin kung ano pang gusto niyong sabihin. Paboses ni Ashe Kadapang Jr. yun. Patungkol sa dito sa ginagawa ngayon. Pagpayag at yung mga patakaran. Sa ngayon, nag-uusap rin kami sa pamunuan na i-apela ito kung sino ang author man ito. Una nag-isip nito. At sana, umaasa rin kami na ma-revise sana ito. Mabago yung batas na ito at mapag-isipan mabuti. Yun lang po. At sana naman consider din nila na humingi ng opinion sa mga motorcycle expert. Hindi lang po yung bira ng bira na hindi na pag-aralan mabuti o wala man lang kinonsulta ng mga experts. Sir, yung mag-asawa, okay, follow up na ako, no? Yung mag-asawa kasi sana, pero yung ibang umaangkas, ay iba, pabor ba na may umaangkas na iba? Siguro, pagdating doon sa transportation talaga na pang-hired, di ba? Parang hindi nga safe masyado kasi katulad niya mga nagki-cater ng service na ganyan. Pag hubad mo ng helmet sa pasahero, may bagong pasahero sasakay. Ipapasa mo yun. Kung may COVID yung yun. Kung yung gumamit nun, may possibility na mahawa ka. Di ba, tropa? Sinabi nila sa mag-asawa, ganun din daw. Kaya nilagyan nila nun kasi ahatid sa opisina. Hindi alam kung sino kasalumuha sa opisina. Tapos magkakasali, maaari ka mahawa. Kaya siguro it's all about self-prevention na lang. Kung alam mo naman na lagi mo i-maintain mo ba yan, tropa? Self-distancing, tapos always wear mask, di ba? So, ganun lang, mag-disinfect lagi. Pag ginagawa mo naman yung mga precautionary measure na ganun medyo safe ka naman siguro. Sir, for the record na lang po, sir, pangalan niyo po, sir. Ako po si Mario Montalban. Ako po ang
Director ng Motorcycle Philippine Federation sa National Capital Region at Chapter President. Salamat. Ayun, oh. Edit ni tropa. Hindi. Motorcycle. Ayun, manalo. Post pa lang. Ang tropa, oh. Hindi may pahaling mga tropa, ha? Dahil na lang. If you write Ay, anything naku po. on your computer, you need to get grounded. I write pretty much all day, every Ayun na po. Bago tayo mag-closing. Ito yung akin naman. Ano lang, page lang. Yung akin. Ano ba yung pangalan ko? Pang pinali, oh. Wala naman ako ipe-play. Channel ko. Ito talaga channel ko. Talaga si tropa, oh. Play mo lang. Wala. Ano lang. Ito. Okay lang yan. Ito yung channel ko. Ito talaga Okay channel lang ko. yan. Talaga, naman. dapat ikaw host dito, eh. Yeah, play mo lang. Ano may yan? Ito talaga channel ko, eh. Ito lang, intro lang. Yung BTV, may channel ko. Ito yung channel ko talaga. BTV. Marami pa niya matututunan kay BTV. Ayun, bawal lumabas. Ayun. Ayan. Yung trending mo, bahay. Yung bahay, na trending mo. Bahay. Ay, bahay, 56K yan. Ayun, oh. Yan na? 6K, oh. Okay na, closing na tayo. Ito yung talagang channel ko. Talaga si tropa. May channel, Big TV. Hindi pala natin ulit na tropa yan, ha? Palalam sa akin bukas nga. Ayusin mo yan. Hindi mo pa ilagay natin yung video. Hingi. Closing na tayo. Palalam sa Closing music. So yung closing music. Closing music. 1 hour na. Lumaklas na tayo 1 hour. Ending. Closing music na tayo. Closing music. Salamat po sa mga viewers dyan. Ang mga nagtiyaga. Yeah. Ayun, closing na. Closing. Salamat po. mapagkailanman ay Salamat po. Salamat. Salamat sa mga nag-views. Ano to ba? Closing. Salamat kay BTV sa aking kapo-host. Yun. Kay Bets Peña, shout out. Hernan, Don Cruz, Shout out. Opa. Salamat po, Internet Share Dish, siyempre. Kay Bets Peña. Shout out. Salamat. Shout out dyan. DB Channel, si Ronald. I-approve mo na si Ronald. Hindi mo pa na-approve, Opa. Ayan, nandito sana siya. Mga pala, by Happy Dance, by cameraman, by Gilbert. Salamat. Closing mo na to ba? Thank you. Good night. Ito, pure night. Upload mo na si Ronald. Comment siya.